Hello guys, sa video na ito ay ating i-review ang isang portable micro speaker ng JBL. Hindi ko alam kung bakit lagi ko din binabalikan ng brand na ito. Siguro ay komportable din ang tenga ko sa sound signature ng JBL. Pero this time, isang micro speaker lang naman ang ating i-review. Ito ang JBL Clip 5. Pagka open mo ng box ay bubungad agad sa atin ang unit. At sa inclusion naman ng ating speaker, meron siyang kasamang USB Type-C charging cable. At meron din siyang kasamang quick start guide at safety instruction and warranty card. Sa pormahan at itsura pa lang ay talagang quality. Napaka-pogi at astig ng looks niya. Pero magkano ba talaga ang official price nito? According sa JBL official website, ito ay may SRP na 3,799 pesos. Syempre mahal kasi nasa Pilipinas tayo. Pero kung sanay at suki ka na ng Lazada at Shopee, madami akong shop na marerecommend sa'yo at masasabi kong legit at original. I-check mo lang ang link ko sa description box sa baba. Napaka-vibrant at eye-catching ng kanyang design. Nakokobera ng fabric mesh ang harap at likod ng speaker. By the way, color blue nga pala itong unit na hawak ko at madami kayong option na color na pwedeng pagpilian sa JBL Clip 5. Dito naman sa front ng speaker ay nandito yung kanyang multifunctional button. Play and pause, volume minus, single press, double press naman para sa backward track, volume up, and double press naman para sa kanyang forward track. At yung kanyang rubberized at malaking JBL logo na maganda yung combination nila. Ngayon, nanalagyan din nila ng border, mas buhay ang kulay para sa akin. Sa top portion naman, nandito ang kanyang carabiner na pwede natin gamitin at isabit ang speaker. Made of alloy ito at yung lock niya naman ay made of rubberized. Pero I think meron itong bakal sa loob. At the same time, dito rin natin makikita ang battery status ng speaker. Color white naman kapag healthy pa at color red naman pag lobat na. Sa right side naman ng speaker, meron dito naka-emboss na text na nakalagay Clip 5. Sa left side naman, dito naka-indicate ang kanyang power button, Bluetooth pairing button, at yung Auracast button para sa kanyang multiple speaker connection. At sa bottom part naman, nandito ang kanyang USB charging port. Sa back portion naman, merong siyang rubber stopper para isupport ang ating speaker once na nasa flat surface siya. Overall, solid at good quality yung build nitong JBL Clip 5.